Hello everyone! Welcome back to my channel. My name is Debbie and for today's video, kita naman sa background ko na medyo napadoktor kong tayo kasi it happened nung Tuesday after my vaccine. Nasira yung sapatos ko. Nandito yung sira. Ayan. Ngumanga siya sis. Kadiri hinahawakan. Pero, yan. Ngumanga siya. May pupuntahan pa ako noon after. So, I had to buy shoes. Kasi nasa mall na rin naman ako. By the way, yung kids, nabili ko siya sa SNR, buy one, take one, for 3,000 something ata. Parang gano'n. Binili ko siya March. Basta somewhere ng first quarter. Tapos, nabili ko dalawa. So, nagsasalitan sila sa gamit. So, sabi ko, hindi naman to siguro masisira agad. Yun, nasira agad yung isa. Yung medyo pangharabas ko, yun yung naggamit ko pang jogging. Kasi, for some reason, yung aking running shoes, medyo masakit siya sa paa. Siguro kasi manas na yung paa ni Mamshi. Kaya siguro sumikip or masakit siya sa paa. So, anyway, nung galing ako sa vaccination center sa north side ng Mall of Asia, and then yung department store kung saan dapat ako pupunta is sa south. Sa Anisha Entertainment Mall yung sa likod. So, naglalakad na ako, tapos nakadaan ako ng Dr. Kong. Nasa somewhere siya sa may bowling center. Sa may tapat ni Jollibee Mang Inasal. So, sabi ko, oo nga pala, gusto ko ng Dr. Kong kasi may mali sa posture ng paa ko. And nakikita ko, dati pa, nung sa mall pa ako nagtatrabaho, na chine-check nila yung parang pressure ng paa mo. So sabi ko, bibili na rin naman ako ng shoes. Sa Dr. Kong na ako bibili, tapos magpapasukat ako kung kailangan ko ba ng special na insert or yung... Kasi alam ko may kasama na sila na yung parang, yung sa ganon, makita ko ba? May cushion doon para hindi masyadong nasistress. Iba-iba kasi ang tao, diba? Merong flat-footed, merong mataas yung arch. So, yun, para masukatan din ako, sabi ko. So, bibili lang ako dapat ng pang-office na shoes kasi yung ginagamit nga sa office sneakers. So, nagsukat ako kasi they were on sale. Merong section na 55% off, merong section na 40% off. Ganun ako pagka namimili. Although, hindi ako mahilig sa damit, bag, sapatos. Yung bag ko na ginagamit, isa lang yung pang-alis ko na bag. Yung COVID bag ko ito. And then, isang pang-office na bag, yung mas malaki. Pagka nasisira yun, tsaka lang ako bibili. Hindi ako yung marami akong option for office bag, hindi. Tapos, ang damit ko, bibili lang ako. Limbawa ngayon, di ba? Ang laki ko. So, yung damit ko nung 20, ang dami ko nang hanas. Yung damit ko nung 20, siguro 19, ganyan, nung payat pa ako. Hindi ko na siya nagagamit ngayon. So, nung bumili ako nung, kasi nga malaki na ako, at mga isa o dalawa na lang yung nagagamit ko pang office, bumili ako ng Uniqlo and then, pang maramihan na yung binili ko. Ganon yung ugali. Ayoko nung ngayong week, bibili ako ng isa, dalawa. Next week, dalawa na naman. Gusto ko, bibili na ako, tas yun na lang yung paiikutin ko ng paiikutin na gagamitin. Ganun ako pagdating sa bag, shoes, sapatos. Sa sapatos, basta may nasusuot pa ako, hindi sira, yun, okay na ako dun. Basta meron ako isang tsinelas at isang pang-alis na pwede ko rin gamitin pang-office. Ang bag, yun nga, dalawa lang, isang pang-alis na maliit, tas isang malaki na pang-office, yung kasya yung laptop ko. Yun na nga, nung nadadaan ako sa Dr. Kong, bibili lang dapat ako ng pang-office kasi nga sira yung ginagamit ko pang-office. May nakita ako na magandang parang sneakers siya. Sinukat ko, shit, ang sarap sa paa. Para niyang niyayakap yung paa ko. As in, parang ang ganda ng fit. Para niyang niyayakap talaga yung paa ko. So, sabi ko, sige, kunin ko rin to. Bukod pa dun sa pang-office. Sabi ko dun sa sales lady, etong sneakers na to, pwede to pang jogging, no? Kasi nga, sa sports na ako, diba? Nagja-jogging na ako and yung mga cardio kemerut. So, sabi niya, ay, hindi, ma'am, kasi hindi siya flexible, ganyan. Tapos sabi niya, pero meron tayo naka-sale, ma'am, na rubber shoes na pang jogging talaga yung flexible. Tapos may nagustuhan na naman ako. So, I ended up getting 3. So, pero ganun talaga ako. Hindi to madalas. As in, siguro next na mangyayari to pagka nasira na ulit yung isa sa kanila. Baka nga hindi Baka kung masira una yung running shoes, gagamit muna ako ng iba bago. Parang ganun. Parang tinasagad ko muna yung gamit niya bago ko palitan. Ganun ako. Hindi ko rin maintindihan. Pagdating sa bag, shoes, sapatos, pero pagdating sa hobby, monthly may bibilihin. Charot. Pero yun nga. Enough with my story time. Unbox muna natin and papakita ko sa inyo. Una natin yung sa taas. Ito yung una ko talagang bibilhin. Office shoes. Ano ba? Wala namang explanation. So, Dr. Kong, ito siya. Although, nagamit ko na to. So, yan. Nagamit ko na to, pero pag tinignan mo, para pa rin siyang bago. Ang ganda ng quality ng
balat niya, hindi yung after sometime magkaka-crease agad dun sa yung, di ba natutupi pag naglalakad ka o nagda-drive ka, natutuping ganun. Hindi, mukha pa rin siyang bago. And may cushion siya dito. Hindi nyo kasi makikita. Pero yung dito nga, dun sa part ng arch ng paa, elevated siya. Yun, gusto ko siya. Pero dito, I'm a size 8. Kasi may socks pa ako. Tsaka meron nga siyang insert. Ayan, ang ganda niya sa paa. Gusto ko sana parang beige or something. Kasi wala sa mga sale items. So, ilang days ko pa lang siya nagagamit pang work. Kasi ina-alternate ko siya dun sa isa. Pero I'm loving it on my feet. Medyo may pagka ganun, masikip lang siya dito sa ganito, pagka matagal. Pero dahil kasi ang lapad din talaga ng paa ko, tsaka manas-manas ang paa ni Momshi. I got this, ang original price niya is 4.5 yung original price niya, and I got it for 427 lang. So, medyo mahal siya for an office shoes, pero balat na kasi siya. Tapos, hindi lang naman siya sa office mo magagamit. Parang pag medyo formal yung suot mo, okay lang din siya. Yun, ganyan. So, ganyan siya. So, at least kung medyo naka-dress ako, pwede ko siyang gamitin na, yun, ganun. And then, the next one is, hindi, wag to. Yung, ito muna, kasi itong pink yung favorite ko. Ito naman is yung running shoes or jogging shoes na, anong size ko dito? Size 8 din ako dito. Size 7 talaga ako, pero size 8 ako dun sa iba kasi yung katulad ng ganito na narrow yung dito niya. Malapad kasi yung pa ako. And then, yung insert niya nga is may arch. So, pag naka-medyas ka, medyo mas sisikip, kumbaga. So, size 8 din ako sa kanya. Although, hindi ko pa natatry mag-jogging kasi nga, noong Tuesday ko pa lang siya binili. This weekend pa lang ako makakapag-jogging. Pero, comfy naman siya sa paa. I can't say anything bad about it pa. So, ito yung itsura nung aking running shoes. So, ito na yung bago kong isusuot. Slip-on lang siya. So, wala na akong sintas na iintindihin. Which is very good for me. Kasi ayoko na nagsisintas. Hindi ko alam bakit. Parang wala lang kairita. And then, this is the last one. This is my super favorite. Grabe, ang sarap niya sa paa. Well, medyo madumi na siya kasi ginagamit ko na siya. Ginamit ko rin siya kanina kasi casual Friday ngayon. So, casual Friday. Slip-on din siya pero may sintas siya. Pero parang decorative lang yung sintas niya. Kasi ever since I got it, hindi ko pa siya yung tinatanggal sa sintas. And ano. So, ganito siya. Tapos, slip-on lang siya. Sobrang ganda niya sa paa. As in, kahit napakalapad ng paa ko, parang ang sexy niya tignan. Ito lang yung size 7 ko. Yung dalawa ko size 8. Sakto-sakto siya. Tapos, parang itong part na to, garter din. So, parang hinahag niya talaga yung paa ko. Sobrang, ang sarap sa paa. Grabe. Oh my God, sobrang sarap sa paa. As in, parang gusto ko siyang suotin araw-araw. Tapos gusto ko pang bumili ng iba pang colors, ganyan. Ang ganda-ganda tignan ng paa ko. Kala mo talagang paa ng babae. Charot. Kala mo lalaki. Ang lapad kasi talaga ng paa ko. So, ang ganda nito, promise. Ewan ko kung ito yung pinakamura or 2.7 ko din nabili. Pero all in all, I paid 7,000 something for the 3 pair. Nakakatawa nga kasi pag may yung mga cards, pag more than 5,000 yung pinurchase mo, single receipt. Usually, di ba, meron silang mga installment 3 months or buy now, pay 2 months later, mga ganyan. So, sabi ko, pwede yung card, sabi ng sales lady, pwede po. Kasi pwede 0%, sabi niya, BDO lang po. Wala akong BDO. Ang meron lang ako Metrobank and East West. Tawag ako kay Peter, sabi ko. Punta ka dito, Dr. Kong. Sabi niya, bakit? Sabi ko, papaswipe ako. Sabi niya, bakit? Sabi ko, kasi BDO lang yung may 0%. Tapos pagpunta niya doon, sabi niya, tapos sabi ko, ano to 7-8? Sabi niya, gano'n na lang sabi niya sa akin. Basta naiintindihan na niya ako na bumibili na talaga ako ng yung quality na talaga. Dati kasi, pag nag-o-office, ang pang-office ko, yung Soulmate, buy one, take one, $4.99 sa department store. Which is, dapat ganun lang din yung bibilhin ko nung Tuesday, nung nadaanan ko si doctor ko. Tapos, nung nasukat ko, sabi ko, dito na ako. Hayaan mo na gumastos ako ng medyo mahal ngayon, pero comfortable naman ako hanggang masira siya. Tapos, hindi siya masisira agad kasi alam ko naman yung brand, matibay din naman. So, doon na talaga ako. Doon na talaga ako sa tita age na I value comfort and quality more than the trend. So, kahit mahal, basta quality and comfort, okay yan.
yun. Kahit hindi siya uso na brand. Kasi, di ba, yung iba dyan, magpa-jogging, yung mga Nike Flyknit, Adidas Kemerut, ganyan. So, dito tayo sa Dr. Kong, which is comfortable on my feet. Pero maganda rin naman tignan. And I also value it more than the trend, yun nga. And then yung mura, and then aesthetics. Mas gusto ko din talaga. So, nandun na tayo sa age na we really value comfort and quality. Katulad ng mga pang-office ko, tsaka ng mga pang-alis ko na damit, puro ano lang siya, plain, di ba? Para hindi na ako mahirapan bagay-bagay. Tapos, ang binibili ko lang is Uniqlo lang si ma'am. Plain naman talaga si Uniqlo. Tapos, pag makita mo yung mga tahi-tahi niya, as in pulido and all, ganon. So, nandun na tayo sa quality lang tayo, ma'am. Kahit medyo may kamahalan ng konting slight lang, at least mas matagal siya. Kaysa naman bibili ka ng mura, tas after 2 months, katulad nung kids ko, dalawa na nga sila napapagpalit-palit ko, tas after ilang months, sira na agad, diba? So, dun tayo sa quality. So, this video is not sponsored, by the way, pero Dr. Kong, bikini man. Sarap. Pero, I'll share some clips here talagang na mini-measure ni ate sales lady yung tayo ko. Buti naman, nasa within normal range pa din ako nung sinukat niya. So, hindi ko kailangan ng specialized na arch na insert. Pero, if ever daw naman na nandun ako sa parang extreme na kailangan ng support ng arch, yung kasama na niya na insert is papalitan nila free of charge. I highly suggest kung naghahanap kayo ng shoes, siguro kaya rin sila nag-sale kasi wala masyadong gumagamit ng shoes kasi nga naka-work from home yung mga tao. Pero, since your mom, she is an A4 na lumalabas lagi to work. Talaga lumalabas sa household to work, hindi work from home. So, I really need shoes. And, yun nga, I'm so happy that I decided to go with Dr. Kong kasi ang sarap sa paa, promise. Kahit nagda-drive, kahit naglalakad, hindi ko pa natatry mag-jogging. So far, it's Friday today. Binili ko siya nung Tuesday and nagamit ko na rin. Yung dalawa, yung pang-office and this one. And I'm so happy dun sa dalawa. Alternate sila. Sobrang okay niya pati i-drive, pati maglakad, kahit medyo yung pa-uphill na lakad. Ang sarap talaga sa paa, sobra. Ewan ko kung meron silang pang-hiking na shoes, pero kung meron, hindi pa rin ako bibili kasi hindi ako nag-hike eh. Pero yun nga, kung umaalis kayo sa bahay niyo, mga ka-A4 dyan, mga sis, I highly suggest you go with Dr. Kong. Kung naghahanap kayo ng shoes na and lagi kayo lumalabas, I highly suggest Dr. Kong. I-check din nila kung flat-footed ba kayo. Yung mga ganyang bagay na dati hindi ko bina-value. Tapos ngayon na matanda na ako. Ngayon, mom, she age. Binavalue ko na. Kasi, nakaka-affect pala siya. Yung pressure sa paa mo, nakaka-affect siya sa likod mo. Diba, lagi ko sinasabi, alam mo yung masakit? Yung likod ko. Kung nanonood kayo sa vlogs ko, humiwalay na ako ng bed. Doon ako, naglalatag ako sa sahig. Kasi nga, ang sakit-sakit ng likod ko. Ang dami-dami namin sa kama. 6 years old na si Ellie. 7 years nang masakit yung likod ko. Kasi from pregnancy to breastfeeding, to pregnancy again, to breastfeeding again. Tapos, nung tumigil lang ako mag-breastfeed, ang sikip-sikip na namin sa kama kasi 4 na kami. Tapos ngayon, 5 pa kasi may si Venice. So, ang sakit talaga. As in, pag natutulog ako, yung side view na lang na ganun. Tapos, ang hirap uminat kasi yung paanan mo, nandun naman yung aso. So, ako talaga, humiwalay ako kasi gumigising ako sa umaga ng sobrang sakit yung likod ko. So, lagi ko ina-associate yun na dahil sa pagtulog, ganyan. Yun pala, associated din siya sa paa. Like, kung hindi fully supported yung paa mo, parang aakyat yung sakit dun sa lumbar mo. So, ayun lang. I'm very happy. If you cannot tell, I'm very happy with Dr. Kong. Talagang ginawan ko siya ng isang dedicated video para sa kanya. And video is not sponsored. I'm just very happy with my purchase. So, yun lang. If you're in the looks for a nice shoe, meron din naman silang mga sandals, meron silang mga running shoes, meron silang mga casual shoes. Yung casual shoe na closed, kung ayaw nyo ng sandal, check nyo na lang. Marami naman silang branches. I went to the one in Mall of Asia branch. So, yon. If you're in the looks for a new shoes, I highly recommend Dr. Kong talaga. Magbabago ang life mo, sis. Charot. So, yun lang. Thank you so much for watching. If you like this video, please give it a thumbs up. Please subscribe if you haven't already. And I'll be seeing you in the next video. Bye!